Mga ka-disciple, alam nyo ba? Ang pagsunod kay Jesus ay hindi lang tungkol sa ginhawa, kundi handang magsakripisyo para sa mas dakilang gantimpala. Kung minsan, kailangan nating bitawan ang mga bagay na pumipigil para tunay na makasunod sa Kanya. Panahon na muli para ibahagi ko sa inyo ang mensaheng nagbibigay buhay mula sa Ebanghelyo ngayong araw, 23rd Sunday in Ordinary Time. Ako po si Brother Rai, Digital Disciple. Sa Ebanghelyo natin ngayon mula sa Lucas 14:25-33, maraming taong sumusunod kay Jesus. Pero humarap siya at nagsabi ng mabigat na salita. Ang hindi handang talikuran ang lahat, pamilya, ari-arian at pati ang sariling buhay, ay hindi maaaring maging alagad ko. Ang hindi nagbubuhat ng kanyang krus at sumusunod sa akin ay hindi akin. Nagbigay pa siya ng halimbawa. Bago magtayo ng tore, uupo muna ang tao para kalkulahin ang gastos kung kaya ba niyang tapusin. At bago pumasok sa digmaan, susuriin muna ng hari kung kaya niyang labanan ang mas malaking hukbo. At tinapos ni Jesus, gayon din naman ang sino mang hindi tumalikod sa lahat ng kanyang ari-arian ay hindi maaaring maging aking alagad. Mga ka-disciple, matindi ang hinihingi ni Jesus, pero hindi ito tungkol sa literal na pagtalikod sa lahat ng tao o bagay. Ang punto niya, walang dapat maging mas mahalaga kaysa sa Diyos. Kahit ang pinakamamahal natin o ang pinakakapit nating ari-arian ay hindi dapat hadlang sa ating pagsunod kay Kristo. Ang tunay na alagad ay handang magsakripisyo, handang magbitaw at handang magpasa ng krus dahil alam niya na ang gantimpala ay walang hanggan. Mga ka-disciple, kung seryoso tayo sa pagsunod kay Jesus, tanungin natin ang ating sarili. Ano ang mga bagay na kailangan kong bitawan para mas sumunod sa Kanya? At tandaan, hindi niya tayo iniiwan dahil siya mismo ang nagdadala ng ating krus kasama natin. Ako po si Brother Rai, online for Christ, offline with purpose. God bless!